Marso ngayong taon nang mamatay ang asawa ni Helen Martinez, residente ng Arayat, Pampanga. Nagkasakit po siya ng TB, tapos nanggamutan po siya, tapos namatay din po siya. Ito na raw ang isa sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ni Helen. Bukod sa nawalan ng kabiyak, hindi niya raw alam kung saan magsisimula lalo na't may 5 anak pa siyang dapat suportahan. Na-trauma rin ang kanyang 19-year-old na anak at tila hirap na matanggap ang pagkawala ng kanilang ama. Yung anak ko, parang nadidepress siya. Meron pa kasi akong batang maliit, 2 taon. Alos minor lahat yung anak ko. Base sa pagsusuri ng doktor na kararanas ng depresyon ang anak ni Helen, kung kaya't kinakailangan itong bigyan ng mga pampakalma. Nanggagamot po siya ng 100 plus yung gamot niya kada araw. Hindi rin makahanap ng trabaho si Helen dahil walang mag-aalaga sa kanyang mga anak at isama na riyan ang hirap makahanap ng trabaho bunsod ng krisis. Kaya naman laking galak niya na maging benepisyaryo ng Mental Health Help Project sa ilalim ng Alagang Nanay Program ng Arayat. Magkakaroon ng assessment at debriefing ang kanyang anak sa tulong ng MSWD o Municipal Social Welfare and Development. Libre rin itong sasailalim sa MRI alinsunod na rin sa payo ng doktor. Ito ay isang pagsusuri upang maskan ang ulo ng anak ni Helen. Inabutan din siya ng tulong pinansyal upang may maipuhunan at mapagkaabalahan. Binigyan ko po siya ng 5,000 para pag-umpisa niya sa pagtitinda. At yun din pong anak niya, tututukan ko rin po na ma-vaccine siya. Dahil siyempre kailangan na masiguro natin yung kaligtasan niya para sa mga anak niya. Isa ang mental health assistance program sa mga priority programs ng pamahalaang bayan ng Arayat. Bukod sa malusog na pangangatawan, ang malakas at matiwasay na pag-iisip ang importante upang sabay-sabay na makaalpas sa dagok ng COVID-19 pandemic. Base sa latest COVID tally ng Arayat, 675 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, 32 ang active cases, 47 ang namatay at 596 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.